Dida, sabihin mo nga yung Dida. Manay Bicol, Migalab, shout out. Jingla Labs. Walang arang madam, iwan ko. Ayan mo yan, lagi naman nagdulo ko itong ano. Meron. Walang internet kanina. Laban ulit ako. Walang internet. Brown out. Ngayon buti dumating na. Diyos ko. Dumating na Jing na labing love shout out. Labas ulit ako. Sige lang. Ayan Jing na labing love shout out. Wala talaga. Bakit wala? Hayaan mo na yan. Ay, Diyos ko. Daming problema nito eh. Baka maya-maya man ay B. Tingnan natin. Bakit wala? Wala, bakit nga wala? Na-open ko naman yun eh. Ba't kaya wala? Wala nga. Patay. Patay tayo dyan. Na-open ko naman yun eh. Baka maya-maya man i-exit ko ulit. Salamat, Os. Kung walang premier, wala na. Ewan ko. Mag-i-exit na naman. Wala talaga. Try ko nga to. Baka maya-maya 10 minutes. Ayan, meron naman ay B. Premier ko. Anong oras yung lalabs premier mo? Laging may problema to. One by one, inaayos ko. Yung meron na galing ako kay Sis Jing, TV Tamsak Dikit. Si sa premier mo old friend, ma'am. Harang Arabic music video. That's TV Migalab, shout out. Manay be, kanina nag-live ako 1 hour lang. Umaga. Nawalan na naman ng connection. Walang ayos to. Walang internet. Buti nagkaroon ngayon. That's TV Migalab, shout out. Daming problema ng na to connection. Kailangan mahaba ang pasensya. Hindi tuloy ako nakakapangisda.
Yan mayarang yung nakapin, si Jing TV. Ay. 3 hours na lang pala. Anong oras na ba? 6, 7, 8, 9. Mahirap pala signalos. Ayos. Ay, lagi na nag-ikot-ikot. Nag-order ako ng online ng cable wire. Haki ka kami galab, shout out. Para i-connect ko tong laptop ko sa sa router. Sana pag na-connect ko na yun, mag-okay na. Ngayon, dami pang problema. Haki Okak, Migalab, shout out. Dikit na sa nakapinos from Dad's TV. Ayan, Migalab, shout out sa lahat. Haki Okak, Migalab, shout out. Manay, hi. Ayan, 3 million in daw, Migalab, shout out. Haki Okak, Migalab, shout out, dating dikit. Ayan, inom tayo ng Diyos. Ay. Asim. Razor Blade, Migalab, shout out. Haki Okak din na yan, may 10-20. Si Razor Blade. Dad's TV, nagbaba ng bahay, Dad's TV. Patamsak pa ako nakapin, mga lalabs, nakapin. Haki Ukak dan si Dad's TV lalabs. Ayan, pasuklian na lang Haki Ukak. Kindly return to Dad's TV. 10-20 para makarami. Ayan. Razor Blade. May 10-20 mga lalabs. Diyos ko, sana wag mag-ikot-ikot to. Sana makisama to ngayong araw. Aking internet. Dad's TV, dating dikit. Ayan. From Jing TV, nakapin mga lalabs, patamsak nakapin. Kain tayo mga lalabs ng Pujibar. Pujibar, kagutom. Kain. Ayan, 3 million daw mag-grab shout out. Di pa kita nabibisita, lalab, Jeng. Kailangan ko munang masarap yung kumakain. Razor Blade. Jing lalabs. Di pa kita napupuntahan sa LS mo. Balpinyaran na mag-grab shout out. Hintay lang muna lalabs ha, kasi naayos ko pa yung internet ko. Kailangan ko muna ng wala kasing internet pagtangali. Kanina, nag-live ako 1 oras lang. Bigla na lang nag-shutdown. Dad's TV, ayan. Balpinyaran na mag-grab shout out, tusok. Okay lang, Os. Kasi lalabs, papamember ako sa'yo. Kaso lang, hinihintay ko pang dumating yung ko. Yung, ba yun? Cable wire. Nag-live din kanina, Os. O nga mga lalabs, hindi pa ako nakakapangisda ng maayos. Ang hirap dito sa probinsya. Kailangan mahaba ang pasensya mo.
Ayan, 4 million daw. Mega love shout out. Masarap daw yung kumakain, di yung kinakain ko. Palablab from Razor Blade. Ayan. Mga lala, patamsak po na kapin. May LS. Ay, LS. Premier. Val Peñaranda nagbaba ng BiPAP. Tamsak. Upcoming premiere. Ayan, patamsak din na kapin mga lalabs. May premiere po si Jeng. Ayan, Val Peñaranda po, patamsak din mga lalabs. May premiere po. Si Val Peñaranda. Ayan. Ang laki ng bahay ni Val. Sana all. Russell Blade, JR pala to, JR. JR22 Mix Vlog. Dansa na kapin premiere. Ayan. From Russell Blade. Val Peñaranda. Ayan, si Balang laki ng bahay. Jing TV, salamat po. Valdan sa premiere mo with Kalimbang. Ayan. Tamsakan natin si Bal mga lalabs. Premiere. Pasukli na lang, Jeng TV lalabs. Si Russell Blade. Dan sa'yo. Ayan, Bal, tamsak na Bal sa ano mo lalabs. Sa iyong premiere. Ayan, Bal, tamsak na lalabs. Andrea Updates. Miguel Love, shout out. Andrea Updates. Diyos ko, sana makisama ang internet. Bismillah. Huwag sana mawala. Rosser, dating dikit, tamsak na lang. $2 million daw, Miguel Love, shout out. Pasok Libal, dan po sa premiere mo. Ayan. From Razor Blade. Mga lala, patamsak po na kapin na kapin. Inom tayo ng juice. Sarap lang.
Emang R3, Mega Love, shout out, os. Tamsak na, Emang. Ayan, Emang Lalas, meron ka ng jacket. Mega Love, shout out. Jing TV dan Tamsak, ma'am, dating dikit, kalimbang na po. Ayan. From Balpiñaranda. Sana makisama ang aking koneksyon. Hanggang 9. Sana. Diyos ko maluoy. Makisama ang koneksyon. Diyos ko. Dating dikit na rin mi sa Yubal. Ayan. Salamat host from Imong Artery Channel. Thank you so much, Lalabs. Emang Artery Channel, Lalabs, thank you. Salamat host. Salamat din, Lalabs. Minum ba ito, Lalabs, Emang? Tingnan natin. Oo nga, minum ito. Tingnan ko, Lalabs, kung nakadikit sa ko sa'yo, ha? Emang, ayan. Emang Artery Channel. Ayan, Emang, dati pala tayong dikit, Lalabs. Ang alaga mong itik. Imang bahay mo. Ayan, nag-min channel ako kay Imang. Naka-min channel din siya. Others. OTW Emang from Jing TV. Ayan mga lalas, patamsak din po ako sa aking uploads. Ayan. Video from Bicolanang, Oragon. Inom tayo ng juice. Ayan, Emang, nagbaba ng bahay, Emang.
Ayan, Bal Piñaranda nagbaba ng bahay, Bal. Dan Olara and Elos from Emang Artery Channel. Ayan. Lalab Emang, salamat lalab. Salamat. Ayan, 10:20 para makarami. Afiliada Adventurer. Razor, tayo ba? Inaantok ako. Inaantok ka lalas, huwag ka matulog, magkape ka. Imang polpak sa itik mo. Ayan. Razor. Ikaw ba? Ex na ba tayo, Razor? Tingnan natin to si Razor. Ex na tayo, ma'am. Ex na ba tayo? Ex na pala tayo. Ayan, si Jing, iyain mo baka meron. Lalab, Jing. Baka meron ka yan mga alagad, lalat, dikit mo na. Inaantok si Razor Blade. Magtimpla ka ng kape, pampagising. Jing, maglablaban tayo ng saging. Gustong makipaglaban, Razor. Hindi ko dala sipi ko isahos. Dito ako sa baba galing off. Nag-enjoy ka pala lalab sa off mo. Galing off si Jing. Nasa baba pa siya. Magtimpla ka muna ng kape, Razor. Para di kantukin dyan. Ano ba yun? Nakalimutan kung anong gagawin ko. Sana makakita ako ng kukumelon. Lalas, pakitaan kita ng kukumelon ngayon na. Para hindi kantukin. Gusto mo pala makita ng kukumelon, ha? Ay, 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 ay. Ibaba ko nga to para makita ka ng kukumelon. Ibaba ko. Para lumaki yung mata mo. Ay. Manay Bicol. Big love shout out. Ayan, si Manay Bicol may kukumelon yan. Ayan, mga nalapatamsak din po ako sa aking member. Ayan. Si Ophelia mga nalas may premier. Oy, ambot. Kukumelon pa more. Tawa tuloy si Razor,
Ayan, Razor. Gusto mo ng cocomelon? Ayan, patay na. Nag-iikot-ikot na naman. Ayan. Baba natin yung konti ang cocomelon. Ayan, oo, cocomelon. Razor. Pampagising. Oy, ambot. Gusto daw yan ng cocomelon. Ayan, binaba ko na konti. Razor blade. Gusto mo ba ng sobrang laking cocomelon? Ayan. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Para ng konting cocomelon. Ayan. Opilya dan sa premiere mo from Jeng Lalab, salamat. Dan all Ping Vlog from Imang Artry Channel. Gusto ni ano, Razor ng cocomelon. Ayan, kunting cocomelon. Ayan, mga nalapatamsak din pa ako sa binaba kong bahay, Ophelia. Ayan. 5 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, damhin mo ang yakap ko, Miguel Love, shout out. Ambot sa imo manay. Ay, Prexy Joy is here. Si damhin mo pala yan, si Madam. Madam Prexy Miguel Love, shout out. Damhin mo ang yakap ko. Dan Tamsak, ayan, salamat. Enrasor, damin mo ang yakap. Oy. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Oy, si Razor, oy. Sana all mayakap. Punta ka dito, Razor, yakapin kita. Wala pa naman akong kayakap. Naghanap ako ng kayakap. Punta ka dito, Razor. Ambot, inaantok na ako. Pampagising nga ang yakap. Sana all may kayakap. Ayan. Razor, punta ka dito. Punta ka dito, naghanap ako ng kayakap. Premier, ayan, may premier din si ano, Madam Prexy. Ano, Razor? Jamal Majumas Vlogger Agoy. Anong kaguluhan dito? Jamal, Miguel Love, shout out. Si Razor naghanap ng kayakap. Bad may agum ka dyan. Magadan pa ako. Wala. Hahadamin mo ang yakap ko. Ayan, haha. Punta ka dito, yakapin mo ko. Ayan. Kanta ka na lang. Dali. Lalas paos ako kakakanta. Medyo paus ako Hindi ako makakanta ngayon. Dads TV nagbaba ng bahay, Dads. Ayan, Madam Prexy, tamsak sa premier mo, Lalab. Agoy, Jamal, kumusta ka na? Ayan, medyo pause nga ako
Sayaw na lang, WH. Sayaw na lang ba, WH? Ayan, Eric Gandado sa buhay. Eric Ganado sa buhay, tamsak, labsak, madam. Ayan. Silent ako. Ramdamin mo ang yakap ko. Hindi okay, nasa kabukiran ako, may goodness. Buti may wifi dyan sa kabukiran. Eric Ganado sa buhay, Miguel Love, shoutout sa lahat. Ayan. Gino Official, Miguel Love, shoutout lalabs. Jenny. Patamsak po na kapin mga lalabs. Gino Official, ayun lablabin natin mga lalabs. Patamsak po na kapin sa premier ni Jeng. Ayan, nakatulog na si Razor. Walter TV, Miguel Love, shoutout, tamsak. Walter Lala, Miguel Love, shoutout, may jacket ka na. Ayan. Oh, meron nakapatong sa dulo ng kawayan. Baka malaglag yan. Diretso yan sa Inedoro. Ayan. Sino dumikit para balikan, ramdamin mo ang yakap ko. Ayan. Hindi ka pa naman nag-support sa akin kagabi, kabayan. Lalabs, nawalan nga ng koneksyon. Di ba bigla kong namatay? Kotomoto, Miguel Love, shout out. Pumasok ako sa iyo, Lalabs. Si Bicolanang Uragon ako yun. Jenny. Pumasok ako sa premier mo. Jenny? Kaso lang nga, nag-ulan. Nawala ng connection. Yung premier mo, pumasok ako kagabi. Kotomoto. Ayan, Miguel Love, shout out, Kotomoto. Ayan, 9 million dollars, Miguel Love, shout out. 10 million dollars, Miguel Love, shout out, lablabin mga lalas, maglablaban. Ayan. Nag-support ako sa iyo, Lalabs. Okay, kabayan, ikaw pala yun, ako yun. Kaso lang, Lalabs, yung lakas ng ulan kagabi. Full package po sa nakapin, madam. From Eric Ganda sa buhay. Ganado sa buhay. Ayan. Red, tamsak, Miguel Love, shout out. Jiri Kanja, Miguel Love, shout out. Ayan. Mga lala, patamsak po ako nakapin. Oy, Razor, nakatulog ka na. Buhay ka na, Miguel Love, shout out, tamsak host. Buhay ka na, Miguel Love, shout out. Ayan, may jacket ka na, buhay Canada. Salamat. Maya mag-live ako mga 8 PM, kabayan. Inshallah, Lalabs, inshallah. Salamat, host, from Buhay Canada. Ayan. Jerry Kanjadan from Red. Jerry, pasuklan na lang si Red, Lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Host ba muna may akit, may maraming salamat sa mga damikit. Sige, Lalabs, salamat. Ayan. Kotomoto, nagbaba ng bahay, Kotomoto. Jerry Kanja, full package, gandaan na nga, Manila Bay ngayon po. Ayan. From Eric, ganda sa buhay, ganado sa buhay. Ayan. Jing TV dan thumbs up from Buhay Canada. Ayan. Kati. Gino Official TV, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Sino yung may premier dyan? Ayan. Baba nyo na yung premier yung mga lalabs ng mapin. Ayan. Sa nakapindan. Ayan, 4 million dollars, Miguel Love, shout out. Bicula ng Oragon, ayan. Nagbaba ng bahay, patamsak din ako mga lalabs. Bicula ng Oragon.
Buhay Canada Dan from Red. Ayan. Buhay Canada, pasuklian na lang si Red. Sumisilip si Maui sa binto ay sa bintana. Jenny official nagbaba ng bahay, Jenny. Lablabin si Jenny mga lalas. Palalab sa premiere ko. Ayan. $77 thumbs up dating dikit. From Red. Ayan, salamat Red Lalabs. Sir Dudong Badong TV, congrats, model ka na kayo ng office. Katuwa, shout out. Ayan. From Eric Ganado sa buhay. Harang from Emang R3 Channel. Ayan. Salamat Red Lalat, salamat. Kutumoto. Dan pang 257 tamsak dikit buhay Canada. Ayan. From Kutumoto. 6 million in the house. Mega love shout out. Dan all Prexy Joy from Emang R3 Channel. And Madam Prexy. Dan si Emang Lalabs. SSC TV. Mega love shout out. SSC TV nagbaba ng bahay. Ayan. Inom lang tayo ng juice. Pampakalma. Anthony Simple Vlog Tamsak. Ayan. Premiere. Sige, lalatamsakan natin yung premiere mo. Anthony Simple Vlog. Wala pang tamsak. Ayan. Dodong Dan from Red. Ayan, tamsak sa premiere mo. Ano, Anthony? 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Red. Nagbaba ng bahay, Red. Dodong, pasuklian si Red. Dan Sokli, 3.1 ka na pala, Ludi. Ayan, Eric. Ganada sa buhay. From Kotomoto. Ang laki ng bahay ni Anthony. Sana all. Ang sarap naman ng amoy ng kanin. 4 million in the house. Mega love shout out. Dan 143 tamsak dikit na Red. From Kotomoto. Ayan. Kotomoto. Red, lagyan ninyo kahit short video ninja nyo. Para legit dikit. Create account tayo. Sayang mga dikit. Lagas lang yan. Pambuhay Canada. Dan tamsak, Song Sanchor. From Emang R3 Channel. Ayan, Anthony. Nandito ka pa. Dan na kayo magtamsak na kapin mga lalabs. Kotomoto, salamat from Eric Ganado sa buhay. Ayan. Buhay Canada, nagbaba ng bahay. Buhay Canada. Kotomoto Dan. Kotomoto. Pasuklian si Buhay Canada dan sa'yo. May ginagawa, damin mo ang yakap ko. Ayan. Mali pala yung nalagay
itong 194, ambot. 194 to 100, ano pala to? Main account here. Para legit. Ayan. From Eric. Edit ko na nga lang yan. Main account si Eric, mga lalabs. Ayan. Dads TV, nagbaba ng bahay. Dads TV. Start na po. Ayan. From damin mo ang yakap ko. Start na. Buhay Canada, enjoy. Mga kids sa mga ride summer dyan sa Canada. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million. Ayan. Yung pera mo na sa ilalim ng ano? Diyan. Garlyo. Sibuyas. Maui boy. Maui, Maui. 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 Ayan, 2 million daw. Miguel Love, shout out. Dan all chronic trending channel from Emang R3. Emang, lalababa mo yung bahay mo, lalabs, Emang. Dan na po kayo nakapin, mga lalabs. Nag-ikot na naman. Dan all chronic. Ano, Emang, lalabs? Baba ka ng bahay mo, lalabs, Emang. Ayan, naka-premier si Madam Prexy. Mga lalabs, nakapin po, nakapin. Ayan, Madam Prexy, nasa bahay mo ako, nanonood ako.
Nakapin mga lalabs, nakapin. May premier po nakapin mga lalabs. Puntahan po natin ang nakapin. Nasa premier tayo mga lalabs. Premier po nakapin. Emang nalababa ka ng bahay mo, Emang. Damin mo ang yakap ko dan sa'yo, pasukli. Ayan. Naka-premier pa sa Buhay Canada. Baka mamaya mag-iwan ka lang ng bakas lalabs. Naka-premier sa'yo, nakapin, naka-premier. Emang, baba ka ng bahay, Emang. Nandito ka pa ba, Emang? Wala na. Dan Olboy Kalikot TV. Emang OTW, ayan. From Dad's TV. Buhay Canada. Ayan, ang Buhay Canada. Ang ganda naman ni Madam. Ang laki ng bahay. Emang Dan from Dad's TV. Ayan. Summer Fair 2022 with my kids. Dad's TV, nagbaba ng bahay. Dad's TV. Ayan, Buhay Canada. Dad's TV, nagbaba ng bahay. Dad's TV. Kain tayo mga lalabs. Ayan, kain.
Ayan, Buhay Canada, nagbaba ng bahay, Buhay Canada. Buhay Canada sa bahay Makulalas, Buhay Canada. Ayan, may harang ka. Pinapanood ko pa, madam, yung video mo. Buhay Canada. Buhay Canada dan from Dad's TV. Ayan, 2 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, madam, Buhay Canada, pinapanood ko yung video mo, madam. Ayan, with your kids. Miguel Love, shout out po, host. Aling Maliit. TV channel, Miguel Love, shout out. Aling Maliit. Ayan. Miguel Love, shout out, Lalabs. Ayan, Buhay Canada, pangalawang dikit, Lalabs. Buhay Canada. Hindi na ako magbakas yung pangalawa. Ayan. Dikit ko na lang ito, Lalabs. Panoorin ko muna. Aling Maliit. Ayan. Nagbaba ng bahay, Aling Maliit. Dan all Buhay Canada from Imang Artery Channel. Ang gaganda naman ni Buhay Canada, ang gaganda ng mga anak. Ayan. Foreigner ba yung niyan, madam? Yung tatay? Emang nagbaba ng bahay, Emang. Ayan. Thank you, host, at sa inyong lahat. Have a nice Friday. Aling Maliit, nagbaba ng bahay, Aling Maliit. Emang Artery palablab, mga lalabs, Imang. Ayan. Nakapin. Manay B, Miguel Love, shout out. Harang. Salamat sa parang, Manay.
Buhay Canada po. Buhay Canada. Ayan. From Aling Maliit. Buhay Canada lalas. Pasuklian na lang po si Aling Maliit. Dan po sa'yo. Salamat. Mang R3 na sa bahay mo ako lalabs. Ayan. Sana mo itik. Alaga mong itik. Ayan, Mang lalab. Sa bahay mo ako. Nasa itik. Ayan, full watch. Wala pang 1 minute. Ayan, Aling Maliit. Dan po si Manay Bicol. Pabalikan na lang po si Manay. Ayan. Dan na po sa'yo, Aling Maliit. Ayan, 3 million dollars. Big love shout out. Zonas YouTube, Lala, big love shout out. How are you? Zonas YouTube. How are you, my friend? Zonas YouTube, big love shout out to you, Lalams. How are you? Thank you so much. Hello, Oz. Jonas YouTube, Lala, big love shout out. Thank you. Give me likes, Lalab. Thank you so much. Dan Olaling Maliit from Mang R3 Channel. Ayan. Manay Bicol. Malapit na pala matapos yung sound ko ah. Ayan, 4 million dollars. Mega love shout out. Shunas YouTube, mega love shout out. Thank you. Ayan. Thank you so much, Lalab. Thank you. Ayan. Nangati pa yung likod ko. Ayan, 4 million dollars. Mega love shout out. Chronic Trends, ayun binababa ni Night Boot. Palablab din ako mga lalabs.
Manay B. Ayan, patamsak na kapin mga lalabs. Ayan, Ophelia Premier, mga lalab, patamsak din po ako sa Premier. Ayan. Patamsak mga lalabs sa mga Premier na binababa ko mga lalabs. Ano, Terol, Miguel, shout out. Terol INC. Tamsak Dan. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan. Terol INC, Miguel, shout out. Dan Tamsak Pro Ayman. Ayan. From Emang R3. Thank you, Lalab. Thank you. Ayan, ano, Emang LR3. Nasa bahay Makuli Lalabs, Emang. Ayan. May harang. Thank you. Ayan, thank you din, Lala. Salamat. Ayan. Damin mo ang yakap ko, Madam Prexy. Thank you din. BG, my work. Sige po, Madam. Sige lang. Ayan, Imang. Dikit na natin ako nagbakas. Ayan, wala pang 1 minuto yung video mo. Robert Paila, Miguel Lab, shout out, Robert. Maayong gabi, host. Ayan. Maayong gabi, lalads. Emang, pangalawang dikit. Dan Opelia, sa premier mo from Imang. Ayan, Lalab, salamat. Salamat, Imang Lalab, salamat. Ayan, harang. Salamat po, Madam Prexy, sa paharang po. Salamat. Samira Miguelab, shout out, Lalab, Samira. Thank you so much. Tamsak host. Ayan, Robert. Thank you. Salamat, Lalab, sa patamsak. Ayan. Ayan, si Robert, nagbaba ng bahay, Robert.
Love-lovin natin si Robert, mga lalabs. Si Q Lalab, mega love shout out. Si QPH, tamsak danos. Ayan. Salamat lalab sa patamsak si Q. Emang Artery Channel dan from si QPH. Ayan, Emang lalabs. Dan si Q, pasuklian na lang lalabs. Maraming salamat. Bal Daddy, mega love shout out. Tusok host. Kahit 2 minuto lang, ayos na. Bakas para suklian kita. Ayan. From Bal Daddy. Si QPH. Ayan, nagbaba ng bahay si QPH. Jenny, lalab, Jenny. Ayan, 5 million in the house, mega love shout outs. Si QPH, Jenny. TV Imang Artridan from Sophia Celestial. Who is Sophia? Mga lalab, dan na po ba kayo nakapin? Dan na po ba sa nakapin? May lahi ba yan? Sino may lahi? Sophia. Tingnan mo lalabs, click mo yung link niya. Dan all Samira from Imang Artery Channel. Ayan. Bicolanang Oragon. Patamsak din ako mga lalabs, Bicolanang Oragon. Sa Game Watcher pala yan. Yung nag-shout out. Banglahe. Baldadi dan from si QPH. Ayan, Baldadi. Dan po si CQ Lalabs. Salamat o sa bagong kaibigan. Ayan, salamat din Lalabs. Baldadi, baba ka ng bahay, Baldadi. Nandito pa ba si Baldadi? Baldadi, baba ka ng bahay, Baldadi. Wala na ba si Baldadi? Harangos, BD ha, my work. Sige lang lalabs, Madam Prexy. Sige lang po, Madam, salamat. Salamat po sa pabidi.
9:25. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. James Tamsak dating dikit. Ayan. From Jenny Official TV. Parang sige lang ata sa shout out. Hindi mo siya dumidikit. Kati naman ng ano? Electric pan. James Malasaga Lalab, Miguel Love, shout out James. Robert Paila, full watch. Anting-anting mo idol from Manay Bicol. Ayan. Ayan, salamat Manay B. Buti nakikisama yung aking wifi ngayon. Diyos ko. James Lala, Miguel Love, shout out James. Manay B, kumusta na pala yung bahay mo, Manay? Nag-3K ka na, mashallah. Naabutan mo pa ako, Manay. Mashallah, 3.1 ka na pala. Manay Bicol Dan, ayan. From CQPH, Manay. Dan si CQ Manay, ayan. Haha, ilang beses ako nag-graduate ng 3K. 7 ata. Hi. Robert Paila, Manay Bicol ODW. Ayan, Manay. Nag-iikot na naman tayo. At least, naka 3K ka na. Ayan, dan sa inyong lahat, si Sophia. Panay shout out lang. Emang Altriarang Lalabs, ayan. Salamat sa parang mo Lalabs, Emang. Thank you. Si QPH Dan po, ayan, from Manay Bicol. Jenny Official nagbaba ng bye, Jenny. Ayan, Jenny, lalabin mo yan si Manay Bicol. Si QPH nakapin. Ayan, may premier si Jomar. Ayan, Jomar, nasa bahay makulalab, Jomar. Dan all sa premier Jomar Onyate from Emang. Ayan, lalab, dikit ko to. Jomar, ang laki ng bahay. Ayan, nag-ikot-ikot na naman tayo.
Nakakaba na naman. Manay Bicol dan full pack, salamat. Ayan. From Robert Paila. Patamsak po na kapin mga lalas, may ano po, may premier. Si Jomar po may premier. Ayan, nakapin. Thanks din po, Sir Robert. Ayan. Ayan, Robert Paila, nagbaba ng bahay, Sir Robert. SSC TV, Mega Love, shout out. Ayan, SSC, nagbaba ng bahay. SSC ay lalabin natin yung SSC mga lalabs. Si QPS nakapin patamsak mga lalabs. Ayan, 4 million in the house, Mega Love, shout out. Done all game, what? Watch from Emang R3 channel. Saldi Boy Fishing Vlog dan from CQPH. Ayan. Saldi. Jenny. Ayan, umiikot na naman tayo. May saltik na naman ang buwang. May saltik na naman ang internet. Nakakagigil. Haha. $5 million in the house, Mega Love, shout out. Panay, ikot, ikot, ikot. Hanggang sa Mahilo. Ayan. Ikot, ikot, ikot. Island ski. Saldi Boy Fishing Vlog dan. Ayan. Saldi Boy, pasok yan si CQ Lalabs. CQ, bahay mo, nakapin. Maui, what you are looking for?
Mga lalab, patamsak din pa ako sa aking video. Ayan, si Bicola ng Oragon. Barbie Love, Barbie Love. Mawi. Mawi. QPH. Tamsak sa premier ng nakapin. Dikit na din. Ayan. From Jenny. Robert Paila nagbaba ng bahay, Robert. Ayan, Robert. Nasa bahay mo ako, Robert, sa anting-anting mo. Ayan, Robert. Ayan ka. Anting-anting, ambot. Ayan, Robert. Sa bahay mo ako. Itong anting-anting na to. Ayan, ano lang. 2 minutes lang pala tong video mo. Anong ginagawa mo? Robert Palya, ayan lalabs. Full watch na to, pinapaligo mo na yung ano, Diyos ko, ang init. Anting-anting. Ayan, full watch, ano, Robert? OMG. Niluluto mo na yung samingkilan mo. Yung pa mo, niluluto mo na. Pinakukulan mo na. Paharangi man ako kabayan. Ayan. Mayong TV, Miguel Lab, shoutout lalabs. Premier, ay may premier ka, may premier ka rin. Ayan. Sige lang ano, Jenny lalabs. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Kay Siko. Ayan, lipat naman tayo kay ano sa may premier. Mayong. Patamsak mga lalab sa may premier, mga lalab sa may mga premier. Ayan. Mayong TV nakapin mga lalas. Patamsak po sa nakapin sa premier ni Mayong TV. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Dapat ganito ang internet ko tuloy-tuloy. Ayan, Mayong tamsak na lalabs. Napakagandang view. Sa Buona. Ayan, tamsak na lalabs. Titingnan ko, Robert Palya, kung nakadikit yung main ko sa'yo, ha. Ayan, si QPH, nagbaba ng bahay. Ayan, Robert, dati pala tayong magkadikit.
Gino Official Dandikit. Ayan.